Magandang hapon, or should I say hello, Facebook. And also, I'm posting this on YouTube. So hello to all my subscribers, almost 8,000 subscribers on YouTube. Thank you guys. Happy holidays to everybody, and belated happy Thanksgiving to everybody, you know, here in the Philippines and throughout the world. My name is Robert Cosma. I am yours truly, the one and only Shawarma Boss, better now known as Sakalam Shawarma. Welcome everybody, welcome followers, welcome some sharers, star senders, supporters, top fans. All of you are welcome, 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 welcome dito sa Sakalam family. Also sa mga magpa-follow pa lang at hindi pa followers, those who haven't followed yet, I encourage you to follow. What I am about to say and mention in this video is very important. I urge you and I ask you to have an open mind. Please open your mind, open your heart, open your spirit, open your soul, and listen to what I am about to say, and listen very carefully. Okay? We are not trying to offend anybody. We are not trying to step on anybody's life or anything like that. No. I'm going to tell you truth, and I'm going to tell you facts. Okay? Whatever you decide to do next is completely up to you. Completely up to you. Lagi ko na po sinasabi mula ngayon. Please, kailangan po. Ilawag po ang isipan. Ilawag po ang puso. Intindihin mabuti ang mga sasabihin ko. Dahil po sa nangyayari itong mula kagabi, nag-post ako 97,777, no? Ngayon nabawasan po tayo ng almost 100 followers. Hindi ko po alam kung anong nangyayari sa Sakalam Shawarma. Maaari pagkatapos na niyo mapanood itong video, meron na naman mag-unfollow sa inyo. Okay, mga Sakalam, dito po kailangan po natin ng mga taos puso po, na mga genuine po na tao, no? Kung ikaw ay taong peke, kung peke ka, hindi ka marunong makisama, kagaya ka ng mga bashers, kagaya ka ng mga hackers, kagaya ka ng mga tao na wala namang gustong idulot na mabuti, pwede natin ikasama kabilang po ng mga mag-unfollow na yan. Okay? There is no difference. For me, there is no difference. Because here, sa Shawarma Boss page, we are trying to make a difference. And people na mga ganon, you guys don't want difference. All you guys want is harassment, paniniram puri, paniniram buhay ng ibang tao, no? Mga walang magawa sa buhay at walang masabing matino, no? Alright, mga Sakalam, mula kagabi, pasensya na, straight talk lang ako, ha? Ganito talaga ako. Straight talk po, okay? Mula kagabi po, meron isang tao na ginamit ang pangalan ng isang follower po natin, no? Si Madam Joy Maret. Paano natin nalaman na hindi si Joy Maret ang nagko-comment sa video, no? Ang papangit na mga video, sinabi niya, para daw akong aso pag kumain. Sinabi pa niya, bakit ko daw inuna yung kotse ko imbis na bahay? Ang galing, sabi niya. Tapos, dinamay pa niya yung aking best friend na si Gardo, or si Gids, or better known as Gardo, na kinakaltasan ko siya ng porsyento sa kanyang pagtitinda ng milk tea, kaya hindi na siya bumalik, no? Walang hiya talaga yung taong ito, okay? So, from there, nag-message po kami kay, sa totoong Joy Maret, nag-reply si Joy, sabi niya, hello, no? Nalaman niya, kundi sa amin, kung hindi namin sinabi sa kanya, hindi niya po malalaman na meron palang taong nagnanakaw sa kanyang identity. So, winarningan po namin siya. Gumawa po ako ng video ulit, no? Bilang pabala, nagbigay ako ng instruction sa inyo dahil mahal po namin kayo, dahil concerned po kami sa inyo na sana po hindi mangyari ito sa inyo. Tinuruan ko po kayo at tinuturuan ko pa rin kayo ano yung mga dapat nyong gawin pagdating po sa Facebook account ninyo, email accounts ninyo, at kahit anong account ninyo, whether sa laptop or sa cellphone. Anong nangyari po? Ang dami pong nag-unfollow kasi po hindi malawak ang kanilang pag-iisip, no? Hindi malawak ang kanilang isip at puso, no? Ang pinapansin dun sa sinasabi ko ay yung mga bagay or mga words na hindi nila gusto, no? Yun lang ang pinapansin. You are not looking at the bigger picture. I am asking you guys, I am urging you to look at the bigger picture. Ilawak po ang iyong isip. Huwag po magiging makititang isip, huwag po tayo maging isip butakte, mga Sakalam. Kasi importante po ito, para sa inyo rin po ito, no?
Kung ibang vlogger po ito, malamang, lalo na yung mga sikat na vlogger, baka wala naman po silang pakialam sa mga ganyan. At hindi naman po nila mapapansin ang mga nangyayari. Because in the first place, napapatunayan ko, ako mismo napapatunayan ko, ang dami-dami kong pinapanood ng mga vloggers na sikat, ni isang letra, hindi sila nagre-reply sa akin at hindi ako pinapansin, mga sakalam. Okay? Kung may ma-offend po sa sinabi ko, okay lang yun. Okay lang yun. Maybe this is not the right page for you. But I am saying this from the heart, and I'm saying this concerned po sa inyo. So ginaya po yung identity ni Joy Maret. Nalaman po niya yung totoo. So inayos niya yung kanyang account. Pinalitan niya po ang kanyang mga passwords. Tapos ngayon araw na naman to, humirit na naman. That same person striked again. Ginamit naman po niya ang account ni Madam Robeliza, formerly a supporter. Ngayon po, hindi natin alam bakit hindi na po siya supporter. Madam Robeliza, mag-supporter ka na ulit, ha? But anyways, out of love and out of concern, no? Hindi magandang minessage niya, hindi magandang comment, no? Alam natin na hindi sila yun. Kasi po, yung mga sakalang followers, no? Yung mga tunay na sakalang followers, hindi po magme-message ng mga ganyan. Lalong-lalo na po tungkol kay Donya M. Hindi po kayo magme-message ng pangit na ganun mga messages. So from there, nagduda na kami, alam namin. Hindi. Even si Remy Gonzalez, si Steffi Chon, nagduda na. Kasi alam nila eh. Alam po ninyo, no? Nararamdaman ninyo, alam ninyo, oops, hey, parang hindi naman yan yung Robeliza ang kilala namin, ha? Hindi naman ganyan mag-comment si Robeliza. Ay, hindi naman si Joy yan eh. Hindi naman ganun mag-comment si Joy, kilala namin yan si Joy. So from those, no, comments, alam natin, na okay, something is wrong, something is fishy. Therefore, minessage din namin, katulad ng ginawa namin kay Ma'am Joy, minessage din namin si Madam Robeliza, and then, for sure, nalaman niya, ay, oo nga pala, nakita niya, na-hack. Or hindi na-hack, ginamit po ang identity. So, kung ano yung pinayo ko kay Madam Joy, yun din po ang pinayo namin kay Madam Robeliza. And I am saying this again and again para po sa inyo. If meron kayo nakikita mga activities or mga comments po na ganyan, please let me know as soon as possible. I-screenshot po ninyo agad bago po nila i-delete yung mga comments na yan at isend niyo sa akin. Nangyayari po ito, dala po ng konting kasikatan natin. Nangyayari po ito, mga sakalam, kasi marami po tayo mga taong gustong tulungan. Matagal na po tayong napatunayan na we love the community, we love people, we love the ITA community, we love people. Yan lang ang gusto namin. Gusto natin tumulong. Pag meron, gusto natin tumulong. Gusto natin gumawa ng mabuti sa kapwa. Gusto po natin mag-inspire ng mga tao. No, kaya yung mga video po kumakalat sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya meron mga taong naiinggit, meron mga taong nagagalit, meron mga bashers, meron mga hackers. No, sa konting kasikatan, 97,000 pa lang po tayo, mga sakalang. Hindi marami yun. Kokonti lang yun kumpira po sa iba, no? Kokonti lang yun. Pero sa tindi ng inggit nila, sa tindi ng galit nila, ganun po ang ginagawa nila, mga sakalam. Isa lang ibig sabihin nun, malayo ang mararating ng shawarma boss or ng sakalam shawarma. Marami pa po tayong pwedeng gawin at marami pa po tayong mga gagawin, mga sakalam. Ang kailangan ko po lang sa inyo ay ang inyong malawak na isipan at taus-pusong pag-intindi, no? Ganito lang po talaga ako, mga sakalam. Straight talk po ito. Ganun nagsimula ang page na ito, no? Nakilala tayo dahil po sa straight talk. So sino ba sila para palitan nila yung buong sistema? 'Di ba? Sino ba? You know, if you don't want straight talk, if you don't want honesty, kung gusto niyo kasinungalingan, puro galit, puro away, puro aksidente at kung ano-ano mga napapanood diyan, no, sa Facebook at sa YouTube, edi doon na lang kayo. Kami po, hindi po tayo ganyan, no? Our goal is to inspire. Our goal is to bring love, show love, to express love. Not only to our community and the people around us, not only dito sa business, kundi pati po sa mga nanonood dito sa Pilipinas at sa iba't ibang parte ng mundo. Mga sakalam, please, I ask you and I urge you, please, open your mind. No? Ilawak ninyo po ang inyong kaisipan. Please po, no? And buksan niyo po ang inyong puso. Okay, mga sakalam, I say this with love, I say this with compassion, and I say this with concern para po sa inyo. Pag meron po kayo nakita mga activity na ganyan, please let me know as soon as possible, no? I-screenshot po ninyo, isend niyo po sa atin, or kayo mismo po, mag-file po kayo ng report sa Facebook na meron isang tao na ginagamit ang identity ninyo. Okay? Please don't forget,
always change your passwords. Changing it po. Never, ever, ever use the same password pag pinalitan po ninyo. If you're selling your phone, if you're selling your laptop, or anything that has Wi-Fi and your, has your information on it, always make sure that you put it on factory reset. And once you've done factory reset, check the unit again and make sure there is no personal info left behind before you dispose of it, before you put it in the trash can, before you burn it, before you give it away, or before you sell it. Okay, mga sakalam, importante pong mga notes yun. I hope and I pray that you would have an open mind, you know, and an open heart. Please listen sa mga sinasabi ko. And please follow. I urge you to follow. Marami po tayong kaya nga po nila ginagawa ito. Gusto po ng mga taong ito, gusto nila lahat tayo mag-away-away. Paano? Paano ko napapatunayan? Tignan nyo yung nangyari kay Madam Joy, ngayon lang, kay Joy at saka kay Steffi Chon. Steffi Chon, a supporter right now. A supporter right now. Muntik sila nag-away. Yun po yung gusto mangyari nung taong ito na nagnanakaw ng identity po ng mga nanonood. No? Gusto niya mag-away-away tayo lahat. No? Gusto niya nang gugulo siya sa mga life ko para meron akong sabihin na hindi maganda at then magtatampo yung mismong actual na person. Diba? Ganun po yung ginagawa niya. He is creating enemies of for you know he's creating enemies he's creating war between viewers and me myself and my wife. Okay, so before I end this video, I would like to leave a message. Whoever you are, listen to me carefully and read my lips. You know, dito sa page nito you are not welcome. Okay, and I hope and I pray na makakahanap ka ng katapat mo. No? I hope and I pray that one day, you know, magsisi ka sa mga ginawa mo. No? No? Kasi pag nakahanap ka ng katapat mo, baka 10 times more pa ang mangyayari sa'yo. But you know what? I have one more thing to say for you, whoever you are. Again, marami sa inyo mga ganyan, no? Nagdanakaw kayo ng identity ng mga iba. Kasi takot kayo sa sarili ninyong identity. Malamang baka sobrang pangit mo. Alam nyo ba, mga sakalam, okay, let me tell you this. In the USA, sa CIA, tsaka sa CIA and NBI, there are people who they call profilers. Okay? Okay, profilers. So, ito yung ipoprofile kita. I'm gonna profile this person. Ikaw, isa kang loner. Isa kang loner. Wala kang girlfriend. You don't have a girlfriend. You don't have a wife. You know, you've never been in a good relationship. You know, you're not handsome. You're not pretty. You're just full of guilt and anger in your life. Your life is full of disappointments. You know, hindi ka guwapo, hindi ka maganda kung babae ka man. No, ubod ng kapangitan, panglabas at panloob. You know, at dahil sa lahat noon, kaya mo ginagawa ng mga bagay na ganyan. Gusto mong manira ng ibang tao. Gusto mo yung ibang tao. You find joy in making people fight each other, no? Kasi wala kang mga kaibigan, walang nagmamahal sa'yo, at wala ka rin trabaho. Okay? Kaya nagagawa mo yung ganyan, nabubuhos mo yung oras mo ganyan, ang sipag-sipag mo kasi wala kang magagawa sa buhay, wala kang trabaho. Oo, wala kang matinong ginagawa sa buhay. That message I leave to whoever that hacker is, you know? Okay? So, nevertheless, I hope and pray. Mahalin natin, baka balang araw, magbago ka rin. Kung mapunta man sa ganon, aba, huh, edi wow, China oil. Ako lang ang sakalam! Hahaha!